Bismillahirrahmanirrahim wa bihinasta'in wa alayhinatawakkal wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal musallin amma ba'd Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Maganda araw po sa inyo lahat at ngayong araw po ang ating pag-aaralan ay patukol po sa fiqh na ang ating paksa na pag-usapan ay patukol sa mga alituntunin sa pagsasagawa ng dua o yung panalangin Unang-una -una na dapat natin malaman ang dua ay ito po ay pagsamba. Ibig sabihin, kapag tayo ay magsagawa ng dua o panalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay meron po tayong gatimpala. Kaya nga sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na sino man ang hindi manalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay tunay na nagagalit sa kanya si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil ang dua ay pagpapakumbaba, pagpapakita ng pagsambah kay Allah subhanahu wa ta'ala kasi sinabi sa hadith ni propeta sallallahu alayhi wasallam at dua huwa al-ibada ang dua ay ito ay uh, ibada pagsambah kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi masasayang ang ating panalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa tuwing tayo ay nananalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala meron tayong katipala sa bagay na ito kahit na maaring ang ating panalangin ay hindi tanggapin ni Allah Uh, dito sa mundo ay maari ibigay niya sa kabilang buhay maari may mga darating na mga pagsubok sa atin at ito ay uh, hindi dumating sa atin dahil sa uh, tinatawag na panalangin natin at maaaring ibigay sa atin ni Allah subhanahu wa taala ang ating panalangin kapag tayo ay nanalangin at uh, kabilang sa mga bagay na dapat natin malaman na mga alituntunin kapag tayo ay magsasagawa ng dua o panalangin dahil ito ay pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala na kanyang sinabi waqala rabbukum ud'uni astajib lakum sinabi ni Allah na sinabi ng inyong Panginoon na kayo ay manalangin sa akin astajib lakum at ito ay tatanggapin ko at ito ay tatanggapin ko uh, kabilang dito ang pinakauna ay ikhtiyar al-wakt al-munasib ibig sabihin pumili tayo ng Uh, panahon oras na kung saan sa mga oras na ito sa mga panahon na ito ay katanggap-tanggap ang ating uh, panalangin. kung saan ang ating dua ay katanggap-tanggap ang ating uh, panalangin. Kabilang dito ay ang pangatlong gabi. Ang pangatlong gabi na kung saan sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Allah ay bumaba sa langit sa pangatlong gabi at kaniyang sinasabi na sinuman ang humihingi sa akin ng tawad, sinuman ang humihingi sa akin ay patatawarin ko at ibibigay ko ang kanyang pangangailangan. Ganon din sa pagitan ng Adan at sa kanang ikama. Pagitan ng Adan at sa kanang ikama. Kabilang sa uh, nabanggit ni Propeta sallallahu alaihi wasallam nakatanggap-tanggap dito ang panalangin. Ganon din kapag tayo ay nasa kalagayan ng sujud. Kalagayan ng sujud. Kaya kapag tayo nakasujud, sujud sinabi sa ris ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, na yan ay pinakamalapit ang alipin kay Allah subhanahu wa ta'ala kapag siya ay naka- Uh, nasa kalagayan ng sujud. Kaya ito ay katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala kapag tayo manalangin. Kaya paramihin natin ang ating panalangin sa mga oras na ito. Kabilang din ay yung oras sa araw ng Juma'ah. At karamihan sa mga ulama kanilang sinabi na ito yung oras na after asar. Ibig sabihin, bago mag magrib ay mayroong mga oras dito na kung saan katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din sa araw ng Arafah, at uh, ito ay kabilang lamang sa mga nabagit sa hadith na kung saan uh, ang mga panahon na ito, mga oras na ito ay uh, mainam na magsagawa ng dua sa mga oras na ito dahil ito ay katanggap-tanggap kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At uh, syempre ang isang tao kapag siya ay uh, nangangailangan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kahit na anong panahon, anong oras ay magsagawa siya ng dua o panalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at inshaAllah uh, insya Allah ito ay tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Itong mga nabagit natin na mga panahon o mga oras ay kabilang lamang ito sa mga hadith na nabanggit ni Propeta sallallahu alayhi wa kung saan uh, dito ay kabilang yan sa mga uh, oras na katanggap-tanggap dito ang panalangin. Ganun din ang taong naglalakbay. Ha? Kabilang sa mga uh, panahon na kung saan katanggap-tanggap dito ang mga panalangin. Uh, ang una na nabanggit natin ay pumili tayo ng oras o panahon na ito ay nababagay para ito ay mas mabilis natanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa ay, kabilang sa sunna ay humarap tayo sa kibla. Kung may kakayahan tayo, humarap tayo sa kibla. Dahil kabilang sa mga dua ni Propeta s.a.w. ay siya ay humaharap sa kibla kapag siya ay manalangin. At ito ay sunnah at hindi obligado. Pero kabilang ito sa ginagawa ni Propeta Muhammad Wasallam lalo na kapag siya ay nanalangin ng ulan, ay nabanggit sa hadith ni Imam Bukhari at ima Muslim na siya ay humaharap sa kibla kapag siya ay nanalangin. Kabilang rin sa mga sunnah na gawain kapag tayo manalangin ay ang pagtaas ng ating kamay. Ang pagtaas ng ating kamay ay kabilang ito, itaas natin yan. Kabilang yan sa sunnah kapag tayo ay manalangin. Sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu Alayhi Wasallam na ang Allah Subhanahu Wa Ta'ala ay nahihiya sa kanyang alipin kapag siya ay nanalangin kay Allah at itinaas niya ang kanyang kamay na ibaba niya na hindi ibigay ni Allah ang kanyang pangangailangan. Awa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin na uh, kapag tunay na nanalangin ang tao, itinaas niya ang kanyang kamay ay tunay na ibibigay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang alipin ang kanyang pangangailangan dahil nakita ni Allah ang pangangailangan ng kanyang alipin. At ang Allah ay maawain at mahabagin. Yan ay nabagay sa hadith ni Abu Dawud at sa hadith ni Imam at Tirmidhi. Kaya sunna, itaas ang ating kamay ng ganito kapag tayo ay manalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, kabilang sa mga sunna, ay banggitin natin ang mga pangalan ni Allah. Purihin natin si Allah sa kanyang mga mabubuting pangalan at katangian upang ito ay maging uh, mainam kay Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad ng... Uh, Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَ فَدْعُوهُ بِهَا وَدَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَاهِمْ Dito, وَلِلَّهِ uh, asma Katotohanan na si Allah ay meron siyang mga mabubuting mga pangalan. Kaya, فَدْعُوهُ بِهَا Siyang nagsabi si siya Allah na kayo ay manalangin sa pamagitan ng mga pangalan na ito. Uh, kabilang sa mga nabanggit, ay merong isang uh, isang lalaki ang nagdua na kanisabi Allahumma inni as'aluka bi anni ashadu anna ka anta Allah anta Allah la ilaha illa anta al ahad as samad alladhi lam yarid wa lam yulad ha ah, wa lam yakul lahu kufuwan ahad narinig ito ni propeta sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya na ah, katotohanan na ikaw ay nanalangin sa pinakamainam o kabilang sa pinakamainam na pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala kaya anuman ang panalangin mo itatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ha purihin natin si Allah sa kanyang mga mabuting pangalan katangian at pagkatapos tayo ay manalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, kabilang din doon ay ang uh, pagtitiwala kay Allah na tatanggapin ni Allah ang ating panalangin. Yung buong-buong tiwala natin na tatanggapin ni Allah ang ating panalangin. Ganun din na ulitin natin yung dua, yung pangangailangan natin ng tatlong beses. Kabilang yan sa uh, sunna ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na may mga dua siya na ito ay tinatawag na inuulit niya ng tatlong beses. Inuulit niya ng tatlong beses. Kabilang yan sa mga sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan nabagit sa mga hadith ni Propeta na inuulit niya ang ibang mga panalangin niya ng tatlong beses kapag uh, ito ay uh, kailangan ng isang tao. Ganon din na kapag tayo ay manalangin, huwag natin masyadong lakasan ang boses natin na katulad ng iban halos sumisigaw na hindi yan sunna bagus ang sunna ay hinaan natin ng boses natin dahil naririnig tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala kaya sinabi dito sinabi ni Allah na udu'u udu'u rabbakum tadarru'aw wa khufiya manalangin kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala na mayroon kayong pagpapakumbaba at ito ay tinatawag na yung patago ibig sabihin yung uh, hindi natin masyadong pinilalakasan ng boses natin hmm? Yan ay kabilang sa mga sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan hindi yung sobrang nilalakasan natin yung boses natin. Okay? Kabilang yan sa mga sunna ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa panalangin. Kabilang sa mga dua na uh, mainam na gawin natin, kabilang sa mga pamamaraan ay ang uh, bigkasin natin yung mga nabanggit sa Quran kung ito ay sa ulo natin at mga nabanggit sa hadith. Katulad ng, uh, Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa kina azaban na. Kabilangan ng sa mga hadith, uh, mga nabanggit sa aya, na mainam ang kanyang kahulugan, at napakaiksi, pero napaka uh, kompleto ang kanyang kahulugan. Ganon din, yung, uh, nabanggit sa aya na Rabbana gfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabit akdamana wa ansurna alal kafirin sa suratu al-Imran 147 kabilang yan sa mga sunna nabanggit natin yung mga nabanggit sa Quran mga nabanggit sa hadith at pwede rin na uh, gamitin natin lalo na kapag, sa, uh, kapag hindi tayo sa loob ng sala na manalangin tayo ng ating sariling lingwahe kung hindi natin mabanggit o hindi natin alam kung pa paano manalangin ng Arabic. Pwede. Kaya Allah ang maawain, ang mahabagin. Ikaw lamang ang aming sasambahin. O Allah, patawarin mo ako. O Allah, pwede nating uh, banggitin ang lingwahe natin. At ayon kay Sheikh Fauzan, Hafidahullah, Sheikh Fauzan, Hafidahullah, na kapag tayo ay tinatawag na nasa ating sala, at hindi natin alam kung paano manalangin ng lingwaheng Arabic ay pinapahitulutan na tayo ay magdua manalangin ng sarili nating lingwahe. Okay? Ta yung sa sujud natin, kapag tayo nakasujud, pwede tayo mag manalangin ng lingwahe natin. Dahil naiintindi rito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ay kung hindi natin alam ang uh, wikang Arabic o wala tayong mga sa ulo na wikang Arabic o yung dua na kailangan natin ay na hindi natin masabi sa wikang Arabic. Pwede yan ayon kay Sheikh ah uh, Fauzan Hafidahullah, at uh, kabilang yan sa uh, dapat nating ma malaman at hindi kung may kailangan nga paano mo sasabihin so yan ay pinapahintulutan kung hindi natin alam pero kung alam nating paano sabihin ang pinakamainam ay ang uh, gamitin natin ito sa wikang Arabic uh, kabilang sa mga sunna ay manalangin tayo sa tinatawag na sarili natin unahin natin ang sarili natin pagkatapos ay manalangin tayo sa ibang tao yun ang sunna. yun ang sunnah uh, na ito ay uh, nabaglit sa banal Quran Rabbana gfir lana wal ikhwanin aladina sabakuna bil iman o Allah patawarin mo kami ha, unahin mo ang sarili mo at patawarin mo ang aming mga kapatid naman ng palataya so unahin natin ang sarili pagkatapos ang ibang tao yan ay uh, sa suratu al-hashr number 10 Uh, kabilang sa mga sunna o mga alituntunin ay uh, iwasan ang manalangin ng masama sa sarili at ma manalangin ng masama sa 'yong magulang, sa 'yong kamag-anak, sa 'yong mga anak. Yan ay kamalian ng ibang mga magulang minsan nanalangin ng masama sa kaniyang anak o kaya minsan nanalangin ng masama sa kaniyang sarili. Ha? Huh? Uh, sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Muslim la tad'u ala anfusikum wa manalangin ng masama sa inyong yung mga sarili wala tad'u ala auladikum wa kayung manalangin ng masama sa yung mga anak wala tad'u ala amwalikum at wag kayong manalangin ng masama sa inyong yung kayamanan so yan ay uh, uh, utos ni Propeta sallallahu alaihi wasallam uh, kabilang sa mga uh, alituntunin sa dua ah, ay ang manalangin Uh, sa iyong kapatid na hindi niya alam. Subhanallah. Kabilang ngayon sa tunay na pagmamahal sa iyong kapatid. Halimbawa, mayroong pa, mayro mga problema ang iyong kapatid. Subhanallah. Napakaganda na manalangin ya Allah. Padaliin mo sa aking kapatid ang kanyang mga pagsubok. Patawarin mo siya. Kung nagkasakit siya, ya Allah, pag pa pagalingin mo si Fulan, ang aking kapatid, ang aking kaibigat. Kahit ang panalangin sa hindi Muslim ay pinapahintulutan. Sila ay gabayan ni Allah, sila ay uh, o may sakit ay pagalingin ni Allah. Pero, pero ang pinakadakilang panalangin sa kanya ay gabayan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam na sino man ang manalangin sa kanyang kapatid ay mayroong mga anghel na kung saan sila ay nananalangin din niya Allah tanggapin mo ang panalangin ni Fulan ni Fulan at bigyan mo siya ng katulad niya. Ng yung pangangailangan, bibigyan Igyagkarin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa iyong panalangin, sa iyong kapatid na mananampalataya. Allahu Akbar, napakalaking gantimpala ito. At napakalaking biyaya ito mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, kabilang din ay manalangin sa mga tao na gumawa sa iyo gumawa ng kabutihan. Mga tao na gumawa sa iyo ng kabutihan, panalangin mo sa hadith na sinabi ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam, man suni'a ilayhi ma'arufan, uh, ma faqala li fa'ili, jasyaqallahu khair, faqad ablaga fithana ibig sabihin uh, sa ibang hadith ayo man ata ilahi ma'rufan ma fa kafi'uhu fa uh, fa lam tajidu fad'u lahu hatta ta'lamu an an kad kafa'tumuhu ka sa hadith ni Abu Dawud at sa Nasa'i sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag may gumawa sa inyo ng kabutihan ay sabihin niyo sa kanila ang jaza uh, jaza kallahu khairan ibig sabihin ay ni pala ang kani Allah ng mabuti. Ganun din uh, na sino man sa isang hadith, sino man ang gumawa sa inyo ng kabutihan ay suklian niyo ng kabutihan. Kung wala kayo maibigay na kabutihan ay uh, manalangin kayo para sa kanya. Ha? Kung hindi natin kayang suklian ay manalangin tayo sa tinatawag na uh, para sa kanya para sa kanyang kalusugan, para sa kanyang uh, kaligtasan, para sa gabayan siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uh, Kabilang din sa mga maari nating gawin ay humingi tayo ng dua sa mga mabubuting mga tao. Pwede yun. Halimbawa, uh, may, kap may, may kapatid ka na uh, mayroon kang pangangailangan, pwede mong yung uh, kapatid na mabuting tao na, kapatid, uh, sana ay kung pwede ay isama mo ako sa aking dua dahil nangangailangan ako ng... Uh, tulong kay Allah subhanahu wa ta'ala manalangin, manalangin ka kay Allah subhanahu wa ta'ala na nawa ay pagalingin ng aking magulang. So pwede tayong humingi sa mga mabubuting tao na manalangin sila para sa atin. Yan ay hindi masama, walang problema dyan. Katulad ang sinabi uh, ni ni uh, propeta sallallahu alaihi wasallam na ay uh, ay akhi, na ashrikna fi du'aika wala tansana uh, sinabi niya sa Uh, isang tao na uh, isang sahaba uh, si Omar bin Khattab radhiyallahu anhu na siya ay nan, uh, siya ay nag, uh, napaalam kay propeta sallallahu alaihi wasallam na magsasagawa ng umrah sinabi niya na wag, wag, mo kaming kalimutan sa iyong panalangin propeta sallallahu alaihi wasallam so tayo ay uh, walang masama na humingi tayo sa mga kapatid natin na ipanalangin tayo walang masama doon uh, Kabilang sa mga panalangin din, mga alintutunin, ay huwag tayong manalangin ng kasalanan o masama at wag tayong manalangin sa tinatawag na uh, pagputol ng koneksyon o uh, pagputol ng ugnayan sa mga kamag-anak. Sa hadith na sinabi ni Propeta sallallahu la yazalu yustajabu lil 'abd ma lam yad'u bi ismin rahim. Uh, ang panalangin ng isang tao ay katanggap-tanggap kay Allah subhanahu wa ta'ala ayon kay Propeta sallallahu habang siya ay hindi pa nananalangin ng masama at hindi nananalangin sa mga kamag-anak niya ng kasamaan. Kapag siya ay ginawa niya ito, nananalangin siya ng masama sa kapwa niya, nananalangin siya ng masama sa mga kamag-anak ay hindi tatanggapin ng kanyang panalangin. Kabilang din dito sa mga uh, mga alituntunin ay ang uh, paggawa ng kabutihan, paggawa ng kabutihan pagsunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabilang yan sa mga bagay na makakatulong upang tanggapin ni Allah ang ating mga mga panalangin. Sinabi ni Allah, "Innama yataqab inma yataqabbalu Allahu min Katutuhanan na tinatanggap ni Allah ang mga ay ay mula sa mga tao na sila ay matakotin kay Allah. So ang matakotin ay sila yung gumagawa ng mga pagsunod, uh, sila ay sumusunod kay Allah, gumagawa ng mga kabutihan, iniiwasan nila yung mga kasalanan. So sila ang mga tao na tinatanggap sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanilang mga panalangin. Uh, may mga tao na uh, nanalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala pero hindi nagsasalay, hindi nagsasagawa ng mga pagsamba, uh, lantaran gumagawa ng kasalanan. So paano tatanggapin sa kanila ni Allah ang ang kanilang uh, mga panalangin? At uh, bilang panghuli, ay sikapin natin na maging halal ang hanapbuhay natin. Sikapin natin na maging halal ang hanap buhay natin. Dahil nabanggit sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, mayroong isang lalaki na itinas niya ang kanyang ang kanyang kamay at siya ay nagdudua kay Allah subhanahu wa ta'ala, ginamit niya mga bagay na makakatulong sa kanya para tanggapin ni Allah. Ngunit sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, makain siya ng haram, ang kanyang damit ay haram, ang kanyang iniinom ay haram, ang kanyang kinakain na haram. Paano tatanggapin sa kanya ang kanya panalangin? Subhanallah. Kaya gawin natin ang ating hanap buhay na halal, kabilang yan sa mga dahilan upang tanggapin ni Allah ang ating panalangin. Nawa, nakatulong ang mga bagay na ito para kapag tayo ay manalang kay Allah subhanahu wa ta'ala, alam natin yung mga bagay na makakatulong sa atin at iwasan natin yung mga bagay na maaaring maging dahilan upang hindi tanggapin ni Allah ang ating mga panalangin. Ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo. Nawa ay gatipalaan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin ang ating mga mabuting gawa. At sa muli, ay, uh, ako po ay nagibito sa inyo na subaybayan natin ang uh, uh, muli ang ating uh, iba pang mga pag-aaral. Uh, at ako po muli nagpapasalamat sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa mga bumatin, assalamualaikum. waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh sa inyong lahat.